So, okay guys. So, nandito na tayo ngayon sa part 2 tutorials natin ng El Filibusterismo 3D transitional 3D transition effect. So, ito na yung nagawa natin sa part 1 with element 3D titles with animation, and nandyan na rin yung mga lens flare. Okay, so tingnan natin ulit yung El Filibusterismo. So okay guys, dito naglabasan na yung mga spark and smoke, and medyo may kunting glow dito, and so okay, and particles. So lagyan natin yung mga spark, no? So paglabas ng lens flare, so doon din lumabas yung spark natin. Okay, so timing lang natin guys. So ito yung 3D natin. So siguro dito lagay na natin dito sa 1 seconds yung spark natin. So if na-download nyo na yung file asset guys, nandun na yung slow spark. So lagay nyo na lang. So gamitin natin tong slow spark 3. Ayan, lagay nyo dyan. And so hanapin nyo yung timing na paglabas ng spark. Okay, so siguro dito, and punta na kayo sa keyboard and click Enter S, and then palakihin nyo yung size ng spark nyo. Okay, so after that, punta kayo dito sa mode, and dito sa normal, gawin yung screen. So pag titingnan natin yan guys, may spark na yan. Okay, so if you like dagdagan nyo pa yung spark guys, meron ba ditong spark 1. Hindi natin tingnan yan. So pwede nyo idagdag yan guys. Siguro lagay ko dyan S pa rin para palakihin yung size ng spark, and then gawin ulit screen. Siguro mas malaki pa siguro, and adjust natin yung position nito guys. So para makita yung transform lahat ng bawat scene, click nyo lang tong arrow guys and transform. So makita nyo lahat dito. So dito yung position, scale, rotation, and opacity. So para ma-adjust natin yung position, so click nyo lang tong position and adjust nyo. Yan. So okay, so medyo nasa kilid na yung isang spark. Okay, diba? And then dito sa trailer, meron siya mga smoke sa itaas at ibaba. So maglagay lang din tayo ng smoke. So after pa rin ng paglabas ng spark, ilagay din natin yung smoke. So yung sweep, yan yung smoke natin guys. Lagay nyo sa gitna, and Control S. So naka green screen, naka transparent na siya guys. So diretso lang yan, and so dito. So para medyo mas mabilis siya konti guys, click na lang, then right click
go to time, and time stretch. So gawin lang natin to mga 70%. So medyo mabilis na yan. And lagyan natin sa ibaba. So ayun. So okay. So para maging hindi siya white lang na smoke guys, pwede nyong lagyan ng color yan. So tap nyo lang dito, tent, and lagay yung tent sa whip smoke. And itong white gawin natin yellow or medyo may pagka-orange. Okay. And then guys, yung amount tent nya gawin natin mga 50%, 64%. So okay, ayun na yung smoke natin. So unang smoke, and then yung pangalawang smoke siguro yung whips 9 natin, and lagay ulit sa baba. Okay, right click, gawin ulit 70% yung time nya. Okay, scale guys, control S, S lang, palakihin, and then rotate lang natin guys. Okay, so punta sa transform, yung arrow na to, click nyo yan, and then yung rotation, ikot lang natin yan to 180. Tap nyo dyan, 180. So medyo malaki yung smoke dito guys, no? So cut natin yan guys dito, dahil ito lang kailangan nating smoke. Or masyadong mataas yung na-cut natin. So kailangan alisin natin ito. Zero dito. And so same time lang guys. Okay. So ito yung upper smoke natin. So okay. So same pa rin guys, no? Lagyan ng tent, or click nyo lang tong isang smoke nyo and punta dito sa FX control, click yung tent, control C para mag-copy, then punta sa pangalawang smoke, control B para mag-face. So ayun, so face lang natin yung isang smoke natin. Okay, so dito guys, kompleto na yung spark, lens flare, smoke. So ayun, so okay na. So medyo okay na siya guys. So kailangan lang natin ngayon is yung mukha ng actor na ilalagay nyo. And dito tingnan natin yung trailer. So tingnan natin yung clips, and nakita natin dito guys na yung clips ay nagpi-fade out paglabas ng 3D text na ginawa natin. So kung may clips na kayo, lagay nyo natin dito guys. So ito ay isang clips ko sa aking short film na superhero film. So wala kasi akong clip, so kumuha lang ako doon and kinat ko. So kung gusto nyo mapanood to, punta lang kayo sa YouTube channel ko and search nyo lang superhero films, and makikita yung short film na ginawa namin. So yun, so gawin natin dito,
lagay ko lang dito sa baba. And then kasi nga maliit na clips to, so stretch ko na to para pataasin yung clips. Sa inyo, if hindi naman short yung clips nyo, so no need to time stretch na, okay? So ginawa ko lang to para maging mataas yung clips ko, okay? So ito na yun, play natin. So andyan na yung 3D text, and ito yung clips natin. So una kong gagawin ay gagawa ko ng mask. So siguro dahil nakaklik click nyo yung files nyo and mask na maliit lang, and punta kayo dito sa may arrow, no? Dahil i-animate natin to, so hanapin natin yung timing and punta kayo dito sa may mask and gawa kayo ng keyframe dito, guys, and mask feeder lang natin to, mga 200. So siguraduhin nasa unahang clips kayo, no? And then balik natin dyan sa pinaka unang seconds ng clips and animate natin to, guys. Palakihin natin tong mask natin. So galing sa unang clips na maliit, and so ito, click lang yun sa gitna, drag natin to para maging square siya, okay? Yan, so drag na lang yan para maging square yung mask natin. So okay, after na drag na yan, guys, punta kayo dito sa tingnan natin yung trailer. So kung nakita natin dito, umikot yung clips. So i-animate natin yan. So and pagpasok ng lens flare ay nawala siya. So gagawin natin yan, guys. Punta kayo dito sa transform and gawa muna tayo ng keyframe sa opacity. Okay, and then pag malapis na matapos yung clips natin, gawin nating 0 yung opacity. So 100 to 0, no? And click nyo dito, guys, gawin nating 3D dahil i-animate natin itong clips natin. So click kayo dito sa may box sa may kilid, guys, no? So may kunting box dyan, click nyo lang para maging 3D yan, and click nyo yung clips. And then gawa kayo ng keyframe dito sa XYZ position natin dahil i-animate natin to. So move lang konti, so i-timing lang natin sa text na lumabas, and galawin nyo yung Z position, rotation, para umikot siya, okay? So ayun, and then nawala, nag-fade out, and ayan yung logo natin. So okay, so konting tweak lang to, guys, para maging okay na yung clips natin. Alright, so pag tingnan natin dito, guys, nakikita yung ang line ng clips natin, no? So adjust lang natin to yung mask path natin para hindi masyadong halata yung line. Okay, so sa inyo, guys, tweak nyo lang para kung anong nababagay sa inyong clips, okay? Okay,
So again, hindi pala sa mass opacity guys, no? Dito tayo sa so dito lagyan natin, adjust natin yung opacity konti para kasi hinanap natin guys na pagpasok ng text, so doon din siya nawala. So okay, so drag lang natin to konti guys para mag timing sa 3D text natin, and then nag fade out yung clips. Okay, so dito guys tinitweak ko lang, so ang para maging maayos yung clips ko. So dito guys, no need to kailangan na sundin nyo ako. Kung sa tingin nyo bagay na yung ginawa nyo sa yung 3D text, so no need na to tweak. So nasa inyo na guys kung paano nyo gawing maganda, no? So okay, so rotation, balik ko mo to 0. Okay, so nakita nyo yan. Okay, so ginaya ko lang yung transition, no? So okay, ayan na yung so pag tinignan natin yung trailer dito, may kunting liwanag siya sa baba na may kulay yellow. So punta kayo dito sa layer, new, solid, and gawin natin tong orange yellow. Okay, orange yellow, click OK, and then punta kayo sa ellipse tool, gawa tayo ng mask dyan, punta sa mask, and feather nyo lang ng basta malaking mga 200 feather, and then i-timing natin yan paglabas ng 3D text. So punta kayo dito sa may arrow, punta sa transform, opacity, gawa ng keyframe guys, and gawin natin yung 0. Okay, and then konting adjust lang, so isabay natin sa lens blur and back to 100. Okay, so ayan na yung text natin. Okay, so far so good guys. Medyo may hawig na yung ginawa natin, no? Okay, so tingnan natin yung lens blur dito guys. Pag na-forma na yung 3D nya, medyo nag-fade out yung brightness. So animate din natin tong brightness natin dito guys. So punta dito sa effects control, gawa ng keyframe sa brightness. So tansyahan muna natin. Okay, siguro dito click ng brightness keyframe, and sa unahan na konti fade out natin yung 0 natin yung brightness. Okay, so same pa rin sa isang lens blur. Okay, so hanapin lang yung keyframe guys, no, para medyo same time sila. Okay,
So keyframe ulit sa brightness. And punta sa huli, same keyframe, down to 0. So ayan, so yung nahuli natin dyang lens flare ay yung blue na lang. Okay, so ito na yung animation natin guys, no? Transition effect, 3D titles, transition effect. So medyo may pagkapareha na guys. So After Effects ang lahat, walang 3D software. So pag tingnan natin ulit, so last part dito ay yung nag verticals effect ang titles. So dito lang guys, no? So dito lang tayo guys, no? Sa part 3 na tong verticals effect dahil ibang tutorials nito. So para medyo ma-focus din kayo. So